Hello guys. For this video guys, ano po ito guys, makilala na po ito guys. Yung prataga ngayon guys. Tulad na po tayo guys guys. Kung kasawa guys, napasapan guys, may laki guys. May pagpan guys. Isda guys. Dito, ang pwede na to kang ba? mag-chat sa babaeng gusto mo anumang oras. May one-on-one video call pa para guys. mas maging malapit kayo. Pwedeng ko sa tani guys, Pwede ka wala rin pa sila sumali guys. sa mga masayang live stream activity. Ulat sa tani, Gusto mong pakilala pa sila. mas maraming Pilipinas. Download Ako si mama ni Kuya guys. Yang duha ni Kuya ito guys. Ang silagkan ba? Isda. Ang sultan na to. Kaya tabo maroon guys sa bado. Ito hilay sounds guys ba? Ginahan taman ko lingkod guys hilay sounds. Kasi saya kita gamay ba? Hilay sounds. Hilay sounds ba? Ah, ang sounds guys. Kasayang kita sa sounds ba? Wala tatali kayo, wala pa sila guys. Palong man ang sounds guys, wala naman kayo sayo-sayo ba? Palong man. Hindi kaya na, dance ba? Hindi yung sayaw. Palong naman guys. Okay guys, hindi ko watching guys. Wala sa ko diri guys, wala ko man sila guys.